isang matagwa ang ilang langit ng kalipay. Sa pamangala, itutugan mo ang iyong katawan. Nag-iigong mata, wala'y mainday. Hinapot ka, matuman na ang magdaro ko, matuman ang mga pagkakamit ko, giampo ko ang tunggol mo. Hinapot ka sa akong pagkakaanak ka, sa akong ilang sapnay ka, o hilig kayo sa pagkakaanak.